Good morning, internet. Good morning, titos. Time check. It is... ayun, sakto. Alas 5 na ng umaga. On a Thursday, November 25th. At ngayon, pupunta tayo sa Baguio. Good morning, internet! At ayun na nga, titos, on the way na tayo sa Baguio. So meet natin ang mga tropa dyan sa may Petron Marilao. Kwentuhan lang muna tayo ng konti dito habang bumabiyahe. Gagawin ko tong vlog na to para sa mga tito na nagbabalak pumunta sa Baguio. Ano ba yung mga kailangan, ano ba yung mga checkpoints na dadaanan, saan ba magandang dumaan, mga ganon. At syempre kung lulusot ba kami or mag-U-turn pabalik. So, ano ba yung una kong ginawa para matuloy yung Baguio namin? So, una kong ginawa is pumunta ako sa app na Airbnb, tapos naganap ako ng bahay doon. Syempre sa Baguio, doon ko nakita yung Mountain Springs Loft. Shoutout nga pala sa mga host at sa may-ari nun. Sobrang accommodating, tapos napakalinis at ganda ng view ng bahay. Yan. Tapos nakipag-coordinate ako sa kanila, and then after that, nagpunta ako sa Visita Baguio website. Yung Visita Baguio website na to, kailangan yan para makakuha ka ng QTP code. Parang QR code yan. Kasi kailangan mo yun i-present sa triage center. Yung triage center na yon, makikita na yon sa loob ng Baguio. Once makita nila yung QTP code mo sa checkpoint, kailangan mo ng slip from the triage center, kasi yun ang ipapakita mo sa mga establishments na balak mong bisitahin once you're inside Baguio. And basically, ang kailangan lang na requirements is yung QTP code mo at complete vaccination or yung vaccination card mo. And after that, yun na yun. Makakapasok ka na sa Baguio. At saka, ang pwede ko palang ipayo sa inyo is plan ahead of time. Kasi doon sa Visita Baguio site, medyo nagkaroon kami ng challenges dahil may mga dates na fully booked na, no? So, kailangan i-planuhin ninyo ng mga family nyo or barkada na siguro mga at least 2 to 3 weeks na i-book nyo na para wala nang problema sa pecha. Ayun. Petron Marilao. Dito na ang mga tropa. Marin pa ako there, 10 ako. Right. Official spearhead. Tragis pa ng buhok, oh. Mahaba eh. Malapad. Alam ba ng nanay mo yan na nandito ka? Ayan, ayusin lang namin, then we're good. Baguio! Kamiling! Ganda nga! Saan to, tol? Bugalyon. Bugalyon. Kanina napansin nyo doon sa vlog natin, may checkpoint
Pero hindi na kami hinanapan eh. Tinapik lang ni Brother Orange sa braso eh. Ano ba sinabi mo dun, tol? Kasama namin si Brother Ray. Lusot agad yun? Lusot agad? Wala nang tingin-tingin ng mga documents? Wala na. Lupit der. Dapat lagi kinakam. Tamo yan ha. Para tayo nagpi-field trip. Hop, hop. Ganda ng bridge na to ha. Sarap. Pangasinan. Balik na rin ang mga t-shirt. Yes, may checkpoint pero mukhang passing through naman. Okay. Lingayen, ito na ang pinagmamalaki ni Brother Orange. 567 Resort and Events Place. Dito yan sa may Lingayen, Texas Cafe. Siyempre picture muna kami dito dahil minsan lang kami nakapunta dito ha. Ganda, may dagat pare. Sarap. Dagupan, Mangaldan. Okay. Dito tayo, sabi ni Spearhead Orange, sa flyover. At may view ng lake. Good morning, Agola Union! A few moments later. Shout out Tito Wonders. Tito Wonders. Dito Wonders, subscribe ka ba? Subscribe ka. Okay, sige tol, thank you ha. Ayos. Ingat-ingat. Umaakyat-akyat na parang isaw tol. Ayaw mo atapos eh. Okay, ito na ang ating checkpoint. Going to Baguio. Okay, so let's go. Ayun, pinakita lang ni Orange ang kanyang QTP code, which is meron tayo lahat. Yun ang mga kailangan natin bago tayo makapasok sa Baguio. Ito na nga yun. Ito ang triage. Walang pila yan. Diyan sa harap ng Ayan, ito na ang triage na tinatawag. Medyo maraming tao kasi waiting sila sa number nila. Ang number natin, Orange? 327. 327. Anong number na dyan ngayon? 364. 364? Ay, 264. 264, para sumobra. Lumagpas Sobra, tayo. lumagpas na. Tingnan natin kung gaano katagal yung process para malaman natin kung papunta na si Brother Tess, kuhanan na natin siya ng number. Pwede ba yun? O sige. Okay, mamaya kung mapapadaan lang naman. Tama, pwede. A few moments later. Going to triage. Ayan na, si Brother Ray. I-triage. Yan ang ating slip na binibigay sa triage para makapasok ka sa mga establishments. Kaya ano pang hinihintay natin, brother? Let's go, bro. Let's go! Alright. Ayos na! Riding. Pahinga na! Ayan!
So pagkatapos ng 1.5 hours, nakakuha na tayo ng slip mula dito sa triage. So ang next step na natin ay pupunta na tayo sa ating binook na bahay mula sa Airbnb. So ayan, ito yung mga grupo ng mga tao na nagbabalak din pumasok sa Baguio. Medyo matagal lang talaga yung pagkuha ng pagpapatriage, pero okay na rin. Alright. Baguio Hotel Belize, Abanao Square. Kamis na ito Plaza Garden. Kakanan daw. So ito ang ating Airbnb na nabook dito sa Baguio. Yan, so you can see may parking naman. Tapos, ito si Brother Orange. Brother Orange, mukhang naghanap ka pa ng aircon. Napakalamig na. Ayun. Alright. Teka. CR. Isang kwarto na pwedeng buksan ng bintana. Isang room pa dito na overlooking ang Brazil. Ganda rin ang view. Tsaka meron tayong master's bedroom dito, pinakahuli. Yan, may TV. Tapos ganoon din, may view din ng Baguio. At may CR na sarili. Not bad. Unboxing. Alright. Ganda rin kasi meron na tayong libreng tubig. Meron na tayong TV. Kompleto na tayo dito. You know. Parang nasa Rosario na Rosario. Nasa Rosario nga. Commodore with roast chicken. Nice one, dude. Roger. Good morning, internet. Good morning, titos. Bangon na. May narinig na ako dito. Nice one there. Aga magising ni Brother Ray. Morning, bro. Nice one, morning, bro. Enjoy there, Sarap. Sarap, Ayan. Mga deboteng beer. May mga dilata na pero wala pa kaming bigas, bawang, sibuyas, mantika. So dito na siguro tayo bibili, Brother Ray, no, sa labas. Yes, Try natin. Tapos pag meron, dito na rin kami magluto for our breakfast. Let's go! Salt Bay. Yan. Okay. Meron tayong corned beef, tuna, log, kanin, spam. Halika na! Let's eat! Eating time, guys! Brother Ray, let's go, Brother Ray! Okay, asan ba tayo ngayon, Brother Ray? Bibili muna tayong pasalubong para sa ating family. Yes. Ay, ube. Ubi ba yan? Strawberry yan! Hoy, talong yan! Hindi tayo dito. Dami, Iyon, what's up, internet? So ayun na, okay lang naman yung pagpunta namin sa Baguio. Nakapasok kami, accepted kami. Gamit lang naman yung mga requirements na isinama ko dito sa vlog. So, pauwi na kami ngayon. Baka mag-coffee lang kami pababa. Try ko pa rin i-vlog yon. And kung ito man yung last scene ko, closing ko na siguro. Kung hindi ka pa nakasubscribe, alam mo na, subscribe,
hit that like, subscribe, and that bell button para lagi kang updated sa mga videos ng Tito Wonder. Yun lang. Let's go, Tito. Thank you sa panonood. See you next time. Bye.